Wak Adventures. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Ngayon magluluto tayo ng rabong sa Ilocano, labong o sa English is bamboo shoots. Ayan. Watch nyo lang guys. Ayan, first step natin, nahiwa-hiwa na itong nabili, no? Pakulo lang natin siya. Ayan. After kumukulo na yan, papalambot natin. Nahiwa na rin natin yung pork. Yan, konting pork lang kailangan yan. Pang sahog lang. And then, nagiwan na rin tayo ng sibuyas, bawang, tsaka luya. Yan, ikigisa lang natin mamaya lahat yan. Okay guys. Sensya na kayo dito. Pinagbalatan lang yan. Hindi kasali yan. Okay. Yan. Patuloy lang natin to sa pagkulo. And then mamaya, turuan namin yung next procedure. Yan mga ka-adventures, after natin na madrain yung ating bamboo shoots, ipakulo lang natin to sa konting-konting tubig lang. Yung ating pork. Yan, na-drain na natin siya ng water. Gigisa na natin siya mamaya. Okay. Yun mga Wak Adventures, no? Medyo nagbawas na ng water. Yan, i-stir fry lang natin to para maglabas ng sariling mantika itong baboy natin. Sariling mantika ng baboy ang gagamitin natin na panggisa. Okay. Yan, pabayaan lang natin siya dyan. Yun mga ka-adventures, no? Nasisisi na siya. Haluin lang natin. Nakadikit na siya, oh. And guys, gigisa na natin ngayon yung luya muna. Nasisisi na siya, no? Next yung bawang. Ayan. Sunod na natin yung sibuyas or onions. Yan. Haluin lang natin siya. Lagyan na natin yung bamboo shoots natin or rabong or labong. Yan. Marami niya pangalan, no? Pero sa Ilocano yan, rabong. Lagyan natin na siya ng soy or toyo. Ayan. Konting toyo. Suka. Ayan. Kahit anong suka, no? Pero yung gamit namin is sukang iloko. Ayan, para mas malasa. At konting asin. Ayan. Basin mo di ay. Kabi mo, asin. Kiwak-kiwaran tayo lang ay halu-haluin lang natin yan. Guys. Yan, tikman na natin siya. Ito palang labong, pinakulo natin to ng 20 minutes. Yan, 20 to 25 minutes yan. Ang rabong natin. Mabilis lang maluto to pagkatapos magisa. Tikman lang natin kung ano yung lasa niya na, no? Yan, after natin lagyan ng sarap-sarap, no? Tsaka konting asin, tsaka suka. Yan, depende sa panlasa nyo, pwede nang dagdagan ng asin or suka. Yan. Or soy, depende yan sa panlasa nyo. Yan, pwede na to. Pwede na tanging kumain. Okay guys, thank you for watching. Kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to like, subscribe ka na. Yan. Thank you very much for watching.
Stay safe guys. Yan ang simple recipe natin. Ang labong, rabong, or bamboo shoots gisado. Yeah.